Magandang araw mga kauragon. Dito ako sa PDC mga kauragon. Lakad-lakad ako mga kauragon kasi nabuburo na ako doon namin, bahay. Hanggang dito lang ako mga kauragon. Awit. Mga kauragon na. Papaswapte. Magpapaswapte. Ito mga tatas na building. Ayan, lakad ikot-ikot ako dito mga kauragon. Pagpawin tayo. Maya-maya siguro mga kauragon, papaservice ko na naman yung sasakyan siguro o ikot-ikot ko kasi hindi na hindi na ganong tumatakbo mga kauragon. Yan, dito lang tayo, may sasakyan. Tatawid tayo. Ayan. Tawid tayo mga kauragon. Ayan yung building na laging pinapakita sa mga commercial. Dito tayo mga kauragon. Lakad lang mga kauragon. Ayan. Shout out sa mga family katulad dyan. Tayo mga kauragon. Init. So mamaya na mga kauragon. Bye-bye muna mga kauragon. Bye-bye. Hello! Ayan guys. Ito, inikot-ikot ko yung sasakyan namin kasi walang laging lakad, kaya ikot-ikot ko lang dito sa BGC para hindi ma-stack up kasi hindi pa talaga kami nag-operation. Bala ko nang mag-extra muna sa Lalamove guys. Mga kauragon, medyo natatagalan na yung namin, hindi pa kami sa opisina. Hindi ko alam kung kailan to matatapos dahil sa pandemic. Dahil sa pandemic mga kauragon, may naging maayos naman yung buhay, pero may naapektuhan din katulad namin. Medyo napakahirap ng buhay mga kauragon dahil sa pandemic na ito. Hindi pa natin malaman kung kailan matatapos to. May bali-balita na naman na na-extend nga hanggang May 14. Hindi natin malaman mga kauragon kung hanggang pagdating ba ng May 14 may pagbabago na or extend na naman. Wala na nangyayari sa buhay natin. Halos lahat apektado. Ayan, ikot-ikot lang ako dito mga kauragon. Nakakainip din kasi mga kauragon doon sa bahay. Para kang kinukulong. Parang nasa bilangguan. Ayan, may puntan lang po ako mga kauragon. Ikot lang ako dito, ikot-ikot lang ako mga kauragon. Dahil nga sa hindi na itatakbo itong mga sasakyan. Kailangan nating itakbo ito mga kauragon kasi baka mamaya mag-operate kami saka ito lumabas yung sakit, kaya kahit walang
trabaho, ikot-ikot ko lang. Pinaalam ko naman to. Ikot-ikot lang ako mga kauragon. Pero kanina pa ako nag-iikot, na kalimutan ko lang mag-video. Ayan na. Sabi ng text yung amo ko, tingnan ko daw yung ano, yung opisina kung okay naman. Pupunta muna ako sa office mga kauragon, titingnan ko kung ayos lang kasi nakapanlock yun mga kauragon. Dito rin lang naman yun sa BGC. Nakakalungkot lagi yung ito, puro pandemic na lang dahilan ng pag-ano natin mga kauragon. Nakaka-ano na rin natin malaman kung kaya tapos to. Maigi pa yung mga motor, mga lalamog, tuloy-tuloy lang. Ayan. Akyat muna ako dito mga kauragon sa office. Ayan, i-check lang ng gwardiya. Ayan, namiss ko tong parking namin. Yung mga previous na video ko mga kauragon, nalalaglag nga yung cellphone ko dito pag umaakyat ako dahil wala pa akong hawakan dati. Nakakalungkot, nalulungkot talaga ako mga kauragon sa nangyayari sa atin. Gustuin ko gawa ng vlog na maganda, maayos-ayos. Hindi rin ako makalabas-labas dahil bawal din. Kasi pag lumabas kami, baka hindi na kami pabalikin sa trabaho. Kaya tiis muna kami rito kahit pag ganito lang. Mahirap mga kauragon na ano. Hirap din mag-apply mga kauragon sa dito sa kung bagong trabaho nga applyan mo. Ang daming requirements mga kauragon. Sa swab pa lang abutin ka na ng 1,000. Malang swab dito mga kauragon. Eh kung mag-a-apply ka pa lang tapos ang requirement swab o kaya rapid test, napakamahal din. Ay rapid test pa lang abutin na tayo ng mahigit 1,000. Rapid test pa lang. Okay sana kung ma-applyan mo yung yung libre ang swab test o kaya rapid test. Kaya lang siyempre mag-uumpisa ka pa lang, hindi mo alam kung matatanggap ka agad. Pag hindi ka natanggap, sayang ng pagpa-swab test mo. Ay may expiration yung mga yan. Kaya ang hirap din mga kauragon. Kaya ayan, hindi nakakaano ng isip din, nakakabulaga din ng isip kasi ewan ko, hindi ko maano kung ano na parang mablanko na yung utak ko. Kasi nga mga kauragon, nagtatry tayo mag-apply, ang daming requirements. Okay lang sana kung hindi pandemic eh. Kahit extra sa truck pwede. Kaya lang ang higpit ngayon ng mga naghahanap ng trabahante.
maraming requirements na hinihingi bago ka makapag-apply. Gusto ko rin mag-vlog. Ito ganito lang. Kaya sana yung mga kababayan natin dyan, yung mga manonood ng YouTube, sana suportahan yung mga katulad naming maliliit na YouTuber, na mga vlogger na nagigipit na mga kauragon dahil sa pandemic. Ayan, shout out sa mga big time na vlogger o YouTuber dyan. Sana matulungan nyo kaming mga small YouTuber para naman may pang extra kaming budget sa aming pamilya. Ang hirap kumilos mga kauragon pag pandemic. Gustuin mo mang umextra sa labas, napakahirap. Bago ka man maka-apply, ang daming gagastusin. Tapos hindi ka pa sure kung matatanggap ka ba. Ang hirap mga kauragon talaga, napakahirap ngayon. Ang sitwasyon natin ngayon napakahirap. Pati yung mga OFW natin mga kababayan, gusto yun man umuwi, hindi makauwi-uwi dahil sobrang mahal ng pamasahe. Kaya kahit gusto na nilang umuwi, hindi sila makauwi. Yun ang mga ano dyan. O, paano yun mga kauragon? Akyat muna ako sa sisilipin ko lang yung inutos sa akin. Pansamantala, babay muna mga kauragon. Please subscribe na lang mga kauragon sa aking YouTube channel at saka paki-click na rin ang mga notification bell kung sakali mang makapagawa ako ng maganda-gandang video, maka-update kayo. Ayan mga kauragon, paalam muna mga kauragon. Babay muna, bye bye.